Sa kabila ng mga salita at pahayag mula sa mga opisyal ng gobyerno tulad ng mga senado, patuloy pa rin ang pagdududa ng ilan sa katapatan ng kanilang mga aksyon. Ang diwa ng pangamba at pag langan ay patuloy na umiiral sa publiko, lalo na sa usapin ng pagbabago sa sistema ng pamamahala. May mga nagtatanong kung bakit tila nagmamadali ang ilan na baguhin ang konstitusyon habang hindi pa maliwanag sa sambayanan kung ano ang tunay na dahilan at layunin ng kanilang mga hakbang ang ilang individual ay nag-iisip kung ito ba isang estrahiya ng mga pulpolitiko upang palakasin ang kanilang kapangyarihan at mapadali ang kanilang pagkamkam sa yaman ng bayan. Sa gitna ng mga mahalagang suliranin na tinakaharap ng bansa, nagtatanong ang mga netizens kung tama ba talaga na bigyang pansin ng gobyerno ang Charter Change Bill sa kabila ng mga pangunahing problema tulad ng kahirapan, kagutuman at kawalan ng trabaho ang pangunahing hamon ay kung paano maipapaliwanag ng mga nasa kapangyarihan ang kanilang mga hakbang sa taong bayan upang makuha nila ang tiwala at suporta ng mga mamamayan. Ang transparensya at pagsasalita ng totoo ay mahalaga upang mapawasan ng agam-agam at pagdududa ng publiko sa integridad ng kanilang mga pinuno at sa mismong sistema ng pamamahala. Well, ito nga ang balitang ating pagkakatutukan. Ngunit bago ang lahat, siguraduin mag-subscribe at i-hit notification bell para tuloy-tuloy ang pagtutok mo sa mga bago at nagbabagang balita dito sa Bangpinas. Pinas. ang charter change o pag-amienda sa batas. Yan ay matapos daw sabihin ni Pangulong Bongbong Marcos na dapat Senado ang manguna sa usapin. Nasa frontline ang balitang yan, si May Anlos Banyos. Is... Ayan! Teka muna, subiri ako muna. <laughs> Finally, ha? nanindigan ang Senado at nagsalita na rin si President Marcos nyo. may kadugtong President Marcos nyo. Good yan, good yan. Ha? But still, I don't like chacha. I will explain it to you later. Maniwala kayo sa akin o hindi, bahala kayo mag Okay? Tuloy tayo. Sige. Subiri, fight. Discover a constitutional crisis between the House of Representatives oh. and the Senate. And to make it clear uh, that there are no other Plan provisions or amendments on any other thing but purely economic in nature. Ayun, oh, wala daw papalite, papalitan. Kung hindi, purely economic. Oh. Maganda yung sinasabi mo si Buiri. Basta totoo. Okay? Ha? Ako, talagang dapat palitan na yung uh, ating saligang batas. Marami na dapat palitan yan. Pero nakakatakot po yan. Ha? Yung sinasabi niyo purely economic. Naku. Ha? Although, hindi na ito pangungunahan di umano ng Kongreso. Isasali na daw ang Senado kasi nga nagsalita na si Marcos. Oh. Eh yan, not good yan. Nagsalita si Marcos finally. But still, gusto ko sanang marinig sa bibig niya mismo. Yung mga ganito ka-importante, eh dapat yan na ay nanggagaling mismo, nakikita mismo, at lumalabas mismo sa bibig ni Marcos. But then now again, okay na rin. Ano? At least, meron na siyang stand. Anong stand? Dapat Senado ang gumawa at hindi Kongreso. So diyan pa lang supalpal na si Tamba. Oh, pero hindi pa rin. Duda pa rin ako diyan. Mismong huh? si Senate President. oo, oh, tama to si Maria Luz Dreso mahirap pa rin paniwalaan to si Subiri eh. Kampon pa rin nila ito eh. Di ba? Oh, mahirap. But then again, at least may andyan na ang ano. May good thing, but still, again and again, I'm not convinced. I still believe that timing is bad. Migsubiri ang naghain ng resolusyon ngayong araw sa Senado para sa paggulong ng charter change o ang pag-amyenda sa saligang batas. Kasunod yan ang issue sa People's Initiative na isinusulong ng ilang kongresista bilang paraan ng pagbabago ng konstitusyon. Kabilang sa pinaamyenda ng mga nasa likod ng People's Initiative ay pag-isahin ang pagboto ng Senado at Kamara Bagay na mariing tinututulan ng mga senador ayon kay Zubiri. Oras kasi na pag-iisahin ang boto ng Kamara at Senado sa Chacha, tuluyang mawawala ng boses ang 24 na... Ito, tata, tina na. Itong buong kwento niyan, papaliwanag ko sa inyo na uh, pasimplihin natin, na madaling intindihin. Okay? nang galing ang people's initiative di umano marami nagsasabi including yung kapartido nilang si senator Amy Marcos na ito ay galing sa kongreso at syempre papalag ang mga congress ay ng mga, mga senador bakit kasi maiitsapwera sila 24 lang ang boto nila so ibig sabihin pinalagan nila ito pero pinalagan pero tuloy pa rin ang caca intindihan po natin. Ngayon, hindi ko malubos, maisip, mabuti, eh baka mamaya drama yan. Hindi ko po kayo pinagbibintangan ha, kasi may issue sa kamera. Bigla-bigla na lang nagreklamo ang Senado. Which is tama, hanggang doon. Pero, biglang okay ang tsa, -tsa. Biglang pumasok. Basta ang papalitan ay tungkol sa ekonomiya. Ba, mahirap yan. Mahirap po yung ganyang usapin. Parang, teka muna, eto tanong. Kinontran nyo, ito ha, ah, I'm, I'm, pag-usapan natin yung Senado, kinontran ninyo yung People's Initiative di umano ng Kongreso na kayo dapat ang magsasalang di umano dahil sinabmit nyo yan, gusto nyong gumulong yan, pero sa madaling salita, gugulong pa rin. Di parang ganun din, inalis nyo lang sa kongreso, lumipat lang sa inyo, ang tanong, eto tatandaan nating tanong, eto pinakamatinding tanong, huwag tayong papaligaw dito. Usapan ng kongreso, upa, usapan ng senado, asaan tayo? Asaan ka? Sa usaping ito. Sama daling salita, papalitan niyo ang batas, kayo lang ang mag-uusap. Asaan tayo? Asa ang ordinaryong Pilipino? Yes, maganda ginawa ng senador, pumalag kayo, but still your your uh, effort is not good enough. Dahil people's initiative 'yan. Kung galing pa rin 'yan sa inyo. Politiko initiative yan. Hindi galing sa amin. So ang ginisto nyo, ayaw nyo, nagalit kay sa kamara, huwag kayong gawing salingkit. Ba't teka muna, mga ano kayo? Eh kami ginawa nyo salingkit eh. Sige nga. Mga brad, asan tayo sa usaping yan? Kaya nakakatakot yan. Ilang ulit ko na to magbabantay po kayo dapat. Yan ang usapin. O ngayon, iba na ang dating. Di ba? O biglang lusot, lulusot na dahil andyan na ang Senado. Papayag na lang ba tayo ng ganun-ganun? Wag! Mga brad! Mauuwi tayo sa budel-budel. Ha? Eh maraming lusot yan eh. May isisingit yan, ganyan-ganyan. Naku! Hanggat hindi sinisingit ang taong bayan sa usaping yan, sila-sila lang yan. Ay, ay, naku, makainom na nga lang. Mauwi tayo sa budel-budel dyan. Oh. Kaya nga pinapasimple natin eh. Kahit ano pang English gawin nyo. Kahit anong isubmit nyong papel dyan. Kahit anong gusto nyong gawin. Pag hindi kasama ang taong bayan, pwe. Naintindihan nyo? Ganun lang. So sa usapin natin ito, Isisigaw nyo lagi, kasama ang taong bayan. Pag kayo magde decide yan, ano kayo, diktador? Kaya oh. pinasisimple natin, sigaw nyo ngayon. <laughs> Asan kami? Hindi karapatan nyo. Tandaan nyo ha, ang tao, ang mamamayan, malakas lang kayo before the election. After the election, puwe na kayo sa kanila. Ngayon, before the cha-cha, malakas kayo. After cha-cha, pwede na rin kayo ulit. Now, this is the time to speak up. Papayag ba kayo o papayag? Ako, ah, hindi. Kaya nga ako nagsasalita. Eh, huwag kayo papayag. Ah, wag na, 'wag natin paikot-ikutin tayo ng mga batas-batas nila. Bahala kayo sa batas ninyo. isali nyo kami, period. Di ba, Tita Liza, maraming salamat po. oh, <laughs> maraming salamat po sa kusang loob at sa pag-sponsor ng live na ito. <laughs> magkasabwat yung sina BBM, Subiri at Romualdez. Correct. <laughs> thank you, thank you, Tita Liza. Tuloy. Senador, kumpara sa mahigit tatlong daang kongresista. Alam mo, Ito. lahat ng mga kasamahan ko, atat na atat na umatake. At sabi ko sa kanila, pag lumaban tayo, there's a point of no return. Kasi kung magkakainitan ng dugo ang House and the Senate, paano, na, paano natin may papasay mga batas natin? On. May, may punto si Subiri. Maraming salamat ha. Marilo Kabayoshi sa stars. Thank you. Ngayon, ha? Aling, ganin din yan. Ha? Aatake sila, aatake, magtatalo sila. We. Sa akin, drama yan. Okay? Hindi ko po kayo pinagbibintangan na nagdadrama kayo hindi. It's na about it. Ha? Pero kung kayo-kayo lang maglalaban-labang, para sa akin, tatawagin kong drama yan sali niyo taong bayan. Ha? Patunayan niyo sa amin na lahat ng diskusyon dyan sa chacha kasama ang taong bayan. Mapakadelikado. Pag hindi niyo wala ano 'yan, it's all drama. Nang malaman ni Zubiri ang tungkol sa pirmahan para sa People's Initiative, humingi siya agad ng hiwalay na meeting kay Pangulong Bongbong Marcos. I'd like to thank the president for his comment that the PI is too divisive. He even said na, and I thank the President for this, because he even said na, eh ako dati ako senador. Eh bilang dati senador, hindi din ako papayag na ma-undermine o ma-diminish ang kapangyarihan ng Senado. O oh, tama yung sinasabi niya, ha? divisive yan. Divisive sa senador at saka sa Congress. Totoo naman eh. Wait, gagawin kayong tanga? gagawin kayong echa pera. Ba't ka muna? ba? Diba? Tama yan. Divisive. Tama si Marcos yan Divisive yan. Pero teka muna. Pag itinuloy nyo yan hindi kami kasama, aba, ha. hindi na nga divisive. Nagkaisa lang kayo. Oo. Oh. Pwede anong kilalabasan nyo sa amin? Hindi kami ginawa ninyong salingkit? May mga gunggong itong mga ito. Ha? Tatandaan nyo. Ang pinaka-importante dyan, yung taong bayan. Asaan ah, na? Ay, wag nyo kami hinuuto mga brad. Ah, kami yung mga hindi na budel-budel. Okay? So, you don't utu-utu Ha? Ah? Kahit ganito kami. Ganito talaga kami. O. Oh. Oy, Spencer Lacalle, shout out sa'yo. Tama-tama. Mabuhay ha, Spencer Lacalle. O, oh, diretsyo tayo. Harap din daw nung nakaraang linggo si Senate President Zubiri at House Speaker Martin Romualdez hmm. para pag-usapan ng chacha -cha. Nito'ng January 11... Na nakakatakot eh. Sila-sila nag-uusap dyan. Mahirap, mahirap, bro. At the end of the day, isa kulay niyan. Budel-budel yan eh. Oh. Diba? kami hindi natin inuusgahan sila. Pero, ha? Triangle opens 'yan. Hindi lang Senate Congress people. Mamamayan. Nagkaroon muli ng meeting ang mga leader ng Senado at Kamara kasama si PBBM. And ang um, sabi niya sa akin at kay Speaker, mm. sabi niya, "Why doesn't the Senate take the lead in the discussions of the economic provisions and then you approve your version which the House can adopt?" So that was the position of the president. yun, di ba? Oh, sa kanila. May nabanggit si Subiri na ikukonsult sa taong bayan. Di ba people's initiative? Ha? Ah, maging mapagmatsag tayo. <laughs> Hindi, po pwedeng basta papaltan yan. Oo, oh, sasabihin nila patungkol lang naman sa ekonomiya ang gagawin, etc. etc. Wah, mahirap yan. Ha? O, tanong ko sa inyo, kayo na sumagot. Ilan ba sa pangako ang nagawa? Hmm. Diba? E pag nasingita na yan, naging batas na yan, may magagawa pa tayo? Pag shoot na ang tsa-tsa, na tayo sa kanila. Huwag no. maniniwala sa pangako. Kailangan magsalita dahil dyan, prioridad na ng Senado ang charter change. Hindi naging prioridad na patay tayo dyan. Ayan na talaga yung usapan. Ito na, ito na. Kung bagat sa ano, kung bagat sa isang bagay, ulo-ulo na. Ha? Nakauma. Ano may ibig sabihin ng ulo-ulo? Ha? Ano na eh, nakaumang na. O oh, sabi ni Spencer Lacalle, the plan kasi nila eliminate Sara, lahat naman sila diyan ay against sa Duterte. O. Oh, They just playing the people to show na may balance. Correct. <laughs> kaya kahit anong pagtatalo, kaya nga po tama si Spencer Lacalle, napakatalino at pakapagaling talaga niya si Spencer Lacalle. Kaya nga sabi ko kahit anong pagtatalo nila diyan, whether it's totoo or hindi totoo, all drama. Ha? Huh? Sabi nga ng isang kanta, just selling the drama. Excuse me po, we are not the budel-budel group. You cannot sell us the drama. You know why? Because we ask for receipt resibo ang lagi naming hinihingi. I don't care video, about what ngayon. you are going ano to say. I don't care about you selling the drama. I will not Para buy it. I want reaction. receipt. Huwag I thank you. Do don't forget your your for 2025 coach okay. only for Congress. <laughs> ay, naku. Nagkaloko-loko na. Hindi po, hindi po. Huwag pong mahihiyang magbigay na inyong mga Kailangan talaga sinasanay natin ng taong bayan na hindi mabilis mabola. Upang inyong mga kaibigan ha? at kapamilya hmm. ay maging aware din. Sa What kung tayong sa sa, huwag tayong magpapabola. Kailangan hindi tayo, tayo lagi like, resibo. Hindi tayo ebidensya. Hindi pwede niwala. Basta-basta. Oh, Ito pinag-uusapan na konti na lang to. Ha? It's about time magsisigaw. Konti na to eh. Umapayag na eh. Pumapayag ng Senado eh. Oh. <laughs> ay, don't selas na drama. Solution of both houses number 6 na nilagdaan nila Senate President Zubiri. Senate President Pro Tempore Lo... Pops, uh, Mirai Digawan, Yam Yamanaka at Marilo Kaboyashi, maraming salamat po sa stars. Loren Legarda at Senator Sonny Angara. Malilim lamang sa edukasyon, public services at advertising sa ilalim ng economic provisions sa amyendahan. Hindi... Na, naman na maniwala kayo dyan? O, oh, yun lang daw ang amyendahan? Yung tungkol sa edukasyon, etc., etc., economic? pangako yan eh. Mapangako. Hanggat walang parte tayo. Hindi naman daw bubuksan sa foreign ownership ang mga lupain ng bansa. Hindi, hindi yan, yan ang pakialam na... Ako, pakialam ko, yung extension eh. Extension ng liderato, mga politiko, gagawing prime minister, gagawin tayong parliamentary, mawalan tayo ng control. Ay, ayoko yan. Huwag nyo kami utuin dyan, ha? Sigurado rin si Senate President Zubiri na kung lilimitahan lang sa si economic provisions ang aamiendahan sa saligang batas, makakakuha sila ng sapat na boto o labing walong senador para maipasa sa ito. Pangako rin ng liderato ng Senado, walang gagalawin sa political provisions ng ating konstitusyon at lalong hindi raw pag-uusapan ang term extension sa kahit anong posisyon sa gobyerno. Ayun, uh, hindi pag-uusapan ng ka ka kahit anong term extension. Eh, paano mas kayo? Nadinig ko na yan. Sabi nga, hindi magdadagdag ng Edka, ka eh. Nag, ng Edka. ka. Ah, na natin. Mabiblame nyo ba ang taong bayan kung ayaw basta-basta maniwala sa pangako? Tanggalin nyo muna yung Edka, Tuparin nyo muna yung pangako. May ako duda ako talaga rin. Hindi ko talaga sasakyan to. Pasensya na po kayo. Huwag kayong magagalit sa akin ha. Dito magkakaiba-iba tayo eh. Pero hindi ko sasakyan to. Hanggat palpak ang mga politiko natin. Wala sa timing ito. Ako gusto ko ng tsa Wala lang sa timing. Not now. Not now. Not in this kind of leadership. Ang tanong, payag ba si Speaker Romualdez na ang tanging gagalawin sa konstitusyon ay ang ilang ekonomi... provisions? Oh, Dino mo ha, o payag ba raw si ano si Speaker na hindi siya magiging prime minister? Eh? Ha, hindi, 'yun lang ang gagalawin. ...economic oh. provisions lang? Well, ang binabanggit niya palagi, eh, diyan lang naman sa gustong mag-amend eh, dahil sa economic provisions. Maximum. <laughs> gusto lang daw i-amend. Ah, ang sagot ni ni Subiri in behalf of Tamba, e eh payag ba siya na sa economic lang? O yan ang sagot ni Subiri. Ang gusto lang naman niyang ayamin dyan ni economic. O sinong naniniwala? Tungkol sa e e economy lang ang uh, papalitan? Yan lang ang gustong mangyari ni Tamba? Ah. Ipinsan e, nga niya, nilalaglag na siya eh. Naman? talaga ang tingin niyo sa Pilipino, bobo? sa bagay, nakalusot kayo sa budal-budal, gusto niyong ulitin eh. Umaasa rin daw sila Zubiri na ngayong mismo ang Pangulo na ang nagsabing Senado ang manguna sa diskusyon ng Chacha ay matitigil na ang pagpapirma para sa People's Initiative. Paliwanag ni Zubiri, hindi magko-convene ng joint session para sa charter change. Hiwalay na pag-uusapan ng Senado sa pamamagitan ng Subcommittee on Constitutional Amendments ang mga probisyong aamyendahan sa konstitusyon. Si Senator Sonny Angararaw ang napili na mamuno ng subcommittee at hindi si Senator Robin Padilla kahit siya ang chairman ng nasabing komite. Oras daw na hindi pumayag si Padilla na iba ang manguna sa usapin sa charter change. Baka bumuo na lang daw ng Committee of the Whole kung saan lahat ng senador ay sasali sa diskusyon. Kita nyo yan. No? May plano na sila eh. Ha? O kung hindi ro papayag si Robin na siya ang mag-head ng komite ng diskusyon, eh as a whole na lang ang Senate. Ano ibig sabihin niyan? napag isipan ng mabuti ito? Ha? Ako, ewan ko. Masama ang pakiramdam ko rito. <laughs> ah. well, anyway, andyan naman yung mga kaibigan nating mga not necessarily kaibigan. Ibig sabihin yung mga pinagkakatiwalaan natin sila Tolentino, sila Bato, sila Bongo. Kaya lang. Mahirap pa rin eh. Maira pa rin. Hindi basta-basta dapat sinusurrender ng mga mamamayan yung kanilang karapatang madinig. Dapat siya nagkakaroon ng debate. Ano ba dapat ipipresinta? Kasi tingnan nyo ha. Pag hindi natin inawat yan at sila lang ang magde-decide, ako, mga vloggers, kayo, mga viewers, lahat, etc magnangangawa lang tayo. Habang sila, pinaplansya nila. Alam mo mangyayari? I-ignore lang naman tayo eh. Hindi nila tayo papansinin. Magsisisigaw tayo dito, hindi nila tayo papansinin. Naiintindihan nyo? Delikado. Kailangan, habang binubuo yan, kung ano man yan, kasama ang taong bayan. O, oh, Anong partisipasyon namin diyan? Oh, kasi ang dali namang sabihin na itong ginagawa namin ay para sa taong bayan eh, at sasabihin, approve ang bayan ko rito. Teka muna, huwag nyo kami utuin. Nangyayari na yan eh, di ba? Pag may gagawing kalsada sa inyo ang mga local government nyo, anong sasabihin? Dumaan sa bidding. Ang tanong, talaga bang dumaan sa bidding? O ang contractor niyan ay eh mismo yung mga politiko ninyo. Anong ibig kong sabihin? Ang dali na lang nilang sabihin kasama namin ang taong bayan dito. Kami, ginagawa namin ang lahat para sa taong bayan. Nek-nek nyo. Ha? I will apply this to the principle of bidding. Sa totoo lang, hindi ko man nila lahat marami nangyayari ba ang bidding? Pag may proyekto. Oh. Anong punto? Dapat nakakapagsalita dyan. Dapat may debate dyan. Dapat narinig yan sa social media. Live yan. May tao dyan. Nagsasalita. May mahirap yan. May bahala kayo. Ha? Basta, ako'y sinasabi ko lang ang aking uh, ano, may umihina po ba ang signal ko? Valentina Domingo, maraming salamat po sa Stars. Umihina po ba 'yung 'yung signal ko? Ako, ano ba naman itong PLDT na ito? Maliwanag na pinaikot lang tayo ng taong, ang, lang ang bayan. O, sabi naman ni Host, totoo, it, it, will not solve the pangmatagalan na problem ng korupsyon. Atat na atat sila. Ito, it, it. Imbis na dinidiscuss dito. Ha? Yung paano natin mapapababa ang bilihin. Ngayon putok yan. Baka bukas meron na naman silang ilalabas na video patungkol sa West Philippine Sea na binobomba na naman ng China yung barko natin. Ingat kayo ha. Baka mami magdilang anghel ako dito. Bakit? para lusot na ito. O, oh, next na sila. Ang focus, ilalagay na naman nila ang focus ng taong bayan dyan sa West Philippine Sea. Hmm. Ah, tingnan nyo ha, baka tumama tayo. Kasi ayaw nila ang focus natin dito eh. Kasi ano na yan eh, gusto na nila mangyari yan. O sabi ni Buhay Canada 5 -0. Hello everyone, ko Kotsoli, naging spokesperson ng Tarantado Subiri. Nakipag-meeting, utal-utal naman. Subiri, traidor ng Mindanao people. Uy, galit na galit si Buhay Canada. O diretsyo mo muna tayo ha. O, ang hirap nitong ano, natin kalagayan. naman ang liderato ng Kamara ang atas ng Pangulo sa Senado kaugnay ng charter change. Pero ang ilang grupo, tuloy raw ang pangangalap ng pirma. Sabay pag-amin na nakausap nila ang House Speaker, kaugnay o kaugnay ng kanilang hakbang. Nakatutok si Sandra Aguinaldo at Tina Panganiban Perez. Nako, tuloy. Tuloy ang pagpapapirma at nakausap. Di umano nila ang House Speaker. Aba, grabe no. Ha? Matindi ito. The President agreed with us that the proposal was too divisive and asked the Senate to instead take the lead in reviewing the economic provisions of the Constitution. Ilang slit lang matapos ang pahayag na ni Senate President Mick Zubiri, agad naghayag ng suporta sa hakbang si House Speaker Martin Romaldez. <laughs> Yung pagkasalitaan ng ganoon na back up sila ng Presidente Tushin Zubiri, ha, ang Senate, eh, to si Tamba, biglang nagsalita. Tandaan niyo, di ba? Ang tagal natin pinagsasalita ito. Ang tagal natin sinasabi, Oy, ang daming, ang daming kumakalat. Ultimo yung pinsan mo. Nilalaglag ka na na galing sa'yo ang papirma. Hindi ka nagsasalita. Oh, ngayon biglang nagsalita. Suportado ko yan. <laughs> biglang urong. <laughs> yung house speaker ninyo, biglang umurong. <laughs> Pambira, ano? Ha? <laughs> Ito ay sa aking opinion lang naman, ay ito ay nangangahulugan ang boses ng taong bayan. Walang kwenta para sa kanya. Sinisigaw po yan ng taong bayan, nagre-reklamo, tungkol dyan sa pirma, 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 pirma na yan. Hindi siya nagsasalita. Pagsalita ni Subiri na back up siya ni Marcos, ayan, nagsalita. Anong ibig sabihin? Para sa akin, ang ibig niya sabihin dyan, wala akong pakialam sa inyong mga Pilipino. Basta ako kung ano ang makukuha kong suporta kay Marcos, doon ako. Aba, mabigat yan. Oh. <laughs> ang pinapakinggan lang nito politiko, si Subiri. Partikular niyang binagitang inihain ng Senado na Resolution of Both Houses 6 para gawing Constituent Assembly o CONAS ang Senado at Kamara para baguhin ang economic provisions ng Konstitusyon, partikular ang paglimita sa puhunan ng mga dayuhan sa bansa. Tiniyak din ng House Speaker na magiging bukas ang prosesong yan at pakikinggan nila ang publiko. Naks! Oh, eh, kayo naman, papakinggan nila ang publiko.